sa toxicology report sa biktima that the dizziness and other effects were directly attributable to a drug called Rohypnol and not alcohol. Maaari mo bang ituro sa hukumang ito na nakita mong walang awang humukpok ng paulit-ulit kay Attorney Simmons gamit ang gavel replica na siyang kinamatay niya? Siya po. Tumayo ka lang doon at hindi mo ko sinunggaban. Mas maliit ako sa'yo. And yet, wala kang ginawa? Natakot po ako. Natakot saan? Meron ba akong hawak na kutsilyo, baril, bomba o kahit na anong pwede kong ipanakot sa'yo? Wala po. But then you said in your direct testimony earlier, natakot ka nung nakita mo kong nakatayo doon na may hawak na gavel replica habang pinupukpok ang nanay ko hanggang sa mamatay siya. Pero kakasabi mo lang ngayon, wala akong hawak na kahit anong weapon para mapanakot sa'yo. Tama ba? Opo. Objection, Your Honor. Counsel is badgering the witness. Your Honor, the witness is on cross. And my questions are simple and merely answerable by yes or no. Overruled. Miss Witness, answer the questions. Miss Magas, sinasabi mo na loyal ka at malaki ang utang na loob mo kay Attorney Meredith Simmons. And yet, mas pinili mong tumakbo at huwag siyang tulungan laban sa akin na di hamak na mas maliit sa'yo at wala pang weapon nung gabing yun. Miss Magas, kung talagang loyal ka at determinado kang mabigyan ng hustisya si Attorney Meredith Simmons, bakit hindi mo siya tinulungan nung mismong gabi ng insidente? Bakit, Miss Magas? Bakit hindi mo tinulungan si Attorney Meredith Simmons? At bakit hindi ka makapagsalita ngayon? Dahil ba natatakot ka na mapaamin na ang kwento mo ay walang katotohanan? No further questions, Your Honor. Ano ba, Ate Evelyn? Ano nangyari sa'yo sa cross-examination? Bakit hindi ka makasagot ng maayos? Ano, sinisira mo ba yung kaso, ha? Ma'am, ninervyos lang po talaga ako. Hindi ko nga po alam ba't ako natarantay. Talaga, ninervyos ka lang. Bakit daig mo pa yung artista sa horror movie kanina? Kaso dito, Evelyn, hindi to shooting ng pelikula o serye. Walang cut dito. Kaya di ka na uli upo. Nagsabi naman po ako ng totoo. Hindi naman po ako nagsisinungaling. Kung hindi ka nagsisinungaling at kung nagsasabi ka ng totoo, bakit hindi ka makasagot ng diretso kay Lilet? Ha? Alam mo, Attorney Era, hindi magagamot ng sampal mo yung disaster na nangyari sa korte yung kanina. Evelyn naman, totoo ba talaga lahat ng mga sinabi mo sa amin? O may nanga-hijack ng testimony mo? Now, what was that all about? I thought you prepared your witness.
Attorney, believe me, I'm as flabbergasted as you are. Malinaw yung usapan namin, lalo na yung instruction ko for her account doon sa sinagawang reenactment. I prepared her for all the possible questions na pwedeng itanong ni Attorney Matias, and I even rehearsed with her yesterday. You know that? So, Well, then you better dig deeper. That performance should tell you something. You're most likely indicting the wrong person. oh, the case isn't over yet, Attorney. And I ought to know when I should stop prosecuting an accused. And what does your instinct and experience tell you now? Pinahanga mo ako dun, partner. It's clear as day. Nagsisinungaling si Evelyn. Totoo. She's too inconsistent. She can't even stick to her own story. Parang may nangyayari hindi natin alam. Naisip ko na rin nga yan, Tay. Hindi lang siya basta kinakabahan eh. Imposible naman na ma-confuse siya ng walang dahilan. Para bang may nagkokontrol sa kanya? Sana talaga matapos na to. Anak, wala ka na ba nakalimutan? Wala na po. Bakit nandiyan ka pa? Di ba sabi ko buksan mo na yung gate? Sorry po, ma'am. Ma'am. Basta. Huwag mong kakalimutan yung pinagkasunduan natin. Naintindihan mo? Opo, ma'am. Sige na, buksan mo na yung gate. Opo, ma'am. Tara na. Anak, there is nothing to worry about. This is just temporary. Let's go. Marites, tawagin mo nga si Ino. Nasaan ba si Ino? Nakita ko yung motorsiklo sa labas pero wala yung kotse. Pinagbakasyon ko. Pinagbakasyon mo? That's exactly what he needs. Lorena, may hindi ka na naman sinasabi sa akin. I'm just protecting our son. What? Natapos ko na ang issue between Cyrene and Ino. So ano na naman to? Protecting him from what? Tinatanong kita, Lorena. What is this all about? Why is he suddenly going on vacation? Ano na naman ba itong ginagawa mo? Kaya lumalaki yung anak natin na walang accountability dahil kinukonsinti mo. Proteksyon o pagkukonsinti? Oo na. Konsentidora na ako. Ina ako. I'm doing all of this because I'm his mother. Mahal ko ang anak ko and he needs me. Lalo niya tayong kailangan ngayon. Ano ba talaga nangyayari? Where is Ino? I need to speak to him. Para ano? Mapagalitan mo at sasaktan na naman. Hanggang kailan mo ba ipagtatanggol yung anak mo? Kung may kasalanan siya, kailangan niya managot this time. Wala siyang pananagutan. Wala! Walang ginawa ang anak natin! Here we go again. This is getting tiring. Kung napapagod ka na sa anak natin, ako hindi. You don't understand, Cons. Ang kailangan ng anak natin ay pagmamahal at malawak na pang-uunawa. Dahil wala talaga siyang ginawa. Wala siyang kasalanan. Yes! Nandun siya nung gabi ng crime scene nung matagpuan yung katawan ni Meredith. But he's not guilty.
Wala siyang kasalanan, Cons. Ano? Wala siyang kasalanan, pero nandun siya nung gabing pinatay si Meredith? He is innocent this time. Lorena, nasaan si Ino? Saan mo siya tinago? Hindi na mahalaga yun, Cons. I'm his father. Kailangan ko malaman. Cons, we will do everything to protect our son. Well, hindi mo nga naman kayang saktan ng nanay mo. Not unless you had help, of course. Something na even the odds given your stature, right? Kaya nung gabing yon, nilagyan mo ng gamot ang drinks ng nanay mo, tama ba? Hindi, Huwag na tayong magkunwari dito. You're small, Attorney Matias. You couldn't have overpowered her by force. No, pero with drugs, that would certainly help make Attorney Meredith feel weak, dizzy, vulnerable. And isn't that just the perfect solution for someone like you? Hindi ko ginawa yun. Oh, come on. So basta na lang nahilo si Attorney Meredith that night. No. She felt weak, sinundan mo siya, and then sa hilo ni Attorney Meredith, bumagsak siya. And then you followed, to which you grabbed the gavel replica, the one you oh so lovingly intended to give to her, and you struck her with it in the head again and again and again. Hindi po totoo yan. Tama na! Fueled by years of resentment and abandonment, your entire life culminating to this very moment, Attorney, and then you finished it off with a perfect gift. At hindi alam ni Lilette na anak siya ni Attorney Meredith Simmons until recently. Lilette felt betrayed when she found out. Because Attorney Meredith Simmons abandoned her when she was just a child. At nung nalaman ni Lilette ang totoo, galit na galit siya. Angrier than I've ever seen her. Iniiwasan niya nga si Matty eh! Hindi ko ginawa yun. And on Matty's birthday, she gave her that gavel replica as a gift. Pumunta ako sa bahay ni Matty at nakita ko doon si Lilette. Hawak-hawak niya yung gavel replica! She didn't use brute force or strength. She used cunning and drugs and a gavel replica that she conveniently had for this very purpose. So you see, Your Honor, this wasn't just parricide. This was parricide by design. Hindi ko magagawa yun. Hindi ko pinatay si nanay. Bakit ba yung maniwala sa akin? Hindi ako mamamatay tao! Ano pa ba mga kailangan kong gawin? Tila nauubusan na ng sasabihin. Ang puso ko'y napapagod na rin. Maaari bang bigyang pansin? Hindi ko na nakikita ang bahagay pagtapos ng ulan. Nasaan ang asa na bukas ay di na malulumay? Saan ang pangako? Ano lang po natin gawing mas komplikado pa yung sitwasyon. Ituloy na lang po natin yung kanya-kanya nating buhay. I look forward to that day na pwede kong ipagsigawan sa buong mundo that I am the mother of Attorney Lilette Matias. Happy birthday po, Lady Justice. Thank you. For all the verdicts we missed. We find justice in each other. Thank you, Anna.
Panaginip lang pala. Akala ko totoo na. Nay, sana yung masasayang memories na lang natin yung maalala ko. Sana huwag na yung masasakit. Sana huwag na yung gabing namatay kayo. Hirap na rin po ako eh. At sana mahanap na po yung totoong pumatay sa inyo. Hayaan mo akong protektahan ka. For now, kailangan mo munang magtago. What? Andun ka. Papaano kung merong nakakita sa'yo na galing ka kala Meredith? What if bigla na lang siyang sumulpot at magsalita against you? Kaya hindi malayo maging suspect ka din, anak. Yes, Your Honor. And what is your plea? Not guilty, Your Honor. Bakit ko kailangan magtago? Hadra Goma, pumayag ba siya? I'm sorry. I'm sorry. Hindi ko siya maintindihan eh. Parang pinaglalaroan niya ako. Ino, sinubukan ko. Ginawa ko ang lahat. Lumuhod ako. Anak, huwag ka mag-aalala. Gagawin ko ang lahat. Hindi ka makukulong. I promise. Ma'am, the only way para mangyari yun is kung mawala si Attorney Meredith. She needs to be gone. Anong sinasabi mo? Ino! Ino! Huwag mong iisipin yan. No. Anak, wag. No. Lalo lang lalala ang mga pangyayari. Think of the consequences, Ino. My life is on the line, Mom. I need to fix this ASAP. Kailangan ko gumawa ng paraan bago pa siraan ni Attorney Mer ang buhay ko. No. Hindi mo gagawin yan. Hindi mo gagawin. Please stay there. Antayin mo lang ako. I will fix that for you. Ino. Please listen to Mommy. Okay. Hanggang kailan ka mo magkakalat? Hanggang kailan namin lilinisin ang kalat mo? You have no idea how hard this is for your mom! You have no idea how frustrating it is for us! Pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan natin dahil sa rape case mo, wala ka pa rin character development! Dad! So next time, learn to man up. Ikaw ang luminis ng lahat ng mga duming ginagawa mo!
Akala ko talaga papunta na siya, sisintensyahan na ako. Paano naman kasi, Lilet? Lagi mo nalang iniisip yung kaso mo. Eh, yan tuloy napapanaginipan mo na. Bakit ganun? Si nanay matulungin na abogado. Pero siya pa yung nawala. Ako, may mga natulungan na rin naman ako eh. At gusto ko pang makatulong. Pero ako yung nadiin sa kasong hindi ko naman ginawa. Ako yung nakakulong. Bakit ba parang kami yung pinarurusahan ng Diyos? Alam mo, Lilet, lahat naman may dahilan eh. Laban lang. Pinipilit ko namang magpakatatag. Pinipilit ko namang mag-isip ng positive. Kaya parang gusto ko nang sumuko. Wala akong kasalanan. Pero ako yung nakakulong dito. Samantalang yung kriminal na pumatay sa nanay ko, nandun sa labas. Malayang nakakagalaw. Siya yung dapat na nandito eh. Hindi ako. Huwag kang mag-alala, anak. Magtiwala ka lang. Lalabas din ang totoo. Pati po kasi sa panaginip ko, pumapasok na yung kaso eh. Hindi na po ako nakakatulog ng maayos. Hindi ko po alam kung papanig pa ba sa atin yung judge. Hindi. Hindi pa rin tayo susuko. Magtiwala ka lang, anak. Naniniwala pa rin ako may ipapadala ang Diyos na isang tao na makakatulong sa atin. Tama ang tinang mo, anak. Magtiwala lang tayo. Hindi rin ako tumitigil sa pag-i-investigate. Lilet, kasama mo ako sa laban na to. Malay mo, anak. May biglang dumating na isang testigo. Isang testigo na magsasabi na wala kang kasalanan. Naglaya si Marites? May alam ako na baka makatulong sa investigasyon niyo tungkol sa pagkamatay ni Attorney Meredith Simmons. Lumabas na yung court order. Anong sabi sa court order? Dismiss na yung kaso laban sa'yo. Attorney Lilet Matias! Attorney Lilet Matias! Attorney Lilet Matias! Totoo bang si Ino ang pumatay kay Mati? Hindi ako yung pumatay sa nanay mo. Inosente ako. I did not kill your mother. This time I'm telling the truth. Ay, hindi mo sabihin ng ibang pagkakataon, hindi ka nagsasabi ng totoo? Sa